Pinaalalahanan ng Commission on Elections ang sinumang kandidatong gagamit ng tugtog sa campaign jingle na walang pahintulot ng may-ari. Yan ang ulat ni Luisa Erispe. Nakarinig ka na ba ng campaign jingle na katunog ng mga paborito mong kanta? Talaga namang nakakaingan yung pakinggan at sabayan. Pero paano kapag nakaw lang pala yan? Tulad ng bandang ito na nagreklamo dahil hindi umano ipinaalam sa kanila na gagamitin ang kanta nilang Raining in Manila para sa kampanya. Kaya naman ang Commission on Elections, papanagutin umano ang mga kandidato na magnanakaw ng tugtog o kanta sa mga artists para gamitin na kanilang campaign jingle. Huwag nanakawin ang akda ng iba. Huwag nanakahin ang tugtog ng iba o mismong lyrics ng iba. Huwag po natin gagawin yan sapagkat kaawa-awa naman ang mga artistang Pilipino na nagpapakahirap. Pang intellectual property po nila yan. Sabi ng COMELEC, maglalabas sila ng notice para pagpaliwanagin ang mga kandidato. Pero dahil pumirma din sila ng kasunduan sa Intellectual Property of the Philippines o IPOPHIL, agad nilang ipapasa ang matatanggap nilang reklamo sa ahensya at hindi rin lulusot sa kanila ang paliwanag na gawa lang yan ng supporters ng kandidato. Kung ang jingle ay tungkol sa'yo, akuin mo. We will presume na sila ang may akda niyan. Alam nila yan, kanila yan. Then therefore, gumawa sila ng paraan. They apologize doon sa mismong may akda, sa mismong author o sa mismong composer. And at the same time, wag sila sa amin magpaliwanag doon sa IPOPHIL. Panawagan naman ng COMELEC sa bandang nagre-reklamo at sa iba pang artist na mananakawan ng kanilang akda. Huwag mag-atubiling lumapit sa opisina ng COMELEC at magsumite ng formal na reklamo. Doon po sa banda na nagre-reklamo na ang kanila pong akda ay na gamit, sana po ay mai-complain, maipabato ka agad sa amin yung complaint para po makapag-coordinate kami with IPOPHIL. Sa ngayon, wala pang formal na reklamong nakakarating sa kanilang opisina hinggil dito.